Nirapak kan Philippine National Police Bicol ang ribo-ribong iligal na paputok asin boga kanakaging Martes, Desyembre 31 sa Camp Brigadier General Simeon Ola sa syudad ni Legazpi. Gamit ang pison, pigligis ang maniba-ibang klase nin boga na natipon sa manlain-lain na police station sa bilog na rehiyon, mantang dinurumog naman ang iba pang mga pinagbabawal na paputok. Sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, abuton sa 1,258 boga ang nakumpiskar sa bilog na rehiyon. 386 ang nakumpiskar sa Camarines Sur, 265 sa Camarines Norte, 248 sa Albay, 131 sa Sorsogon, 86 sa Naga City, 83 sa Catanduanes asin 59 sa Masbate. Yung mga nasira natin nung last December 31, kinolekta po yon, and then i-distract po through recycling. Kasi most of them, mga plastic din po, so pwede siyang ipakilo and then pwede pong magamit for recycle materials po. Nasa 1,514 naman ng mga iligal na paputok ang nakumpiskar kan otoridad sa probinsya nin Masbate na uminabot sa 660 mantang 854 naman sa Sorsogon. Relative po sa ating mga preparations, yung mga efforts natin, successful naman actually yung mga ginawa nating effort for the public safety. But despite po ng mga warnings and mga reminders, nakakalungkot pa rin po na nagkaroon po tayo ng 30 firecrackers related incident po dito sa Bicol region. With that number, kumbaga minimal din yung mga, although gusto natin sana zero na wala pong masaktan or masugatan, but then it's still with the guidance of the parents, syempre yung supervision pa rin po ng parents na hindi po natin, kumbaga hindi po tayo nagkulang na mag-remind sa mga parents na kailangan nilang i-supervise yung kanilang mga anak. Pinanginotan ang pagrapak ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Mientras tanto, sa ibungkan mga naitalang minimal incident sigun sa kumandansya, naging matuninong ang pagsabat sa bagong taon sa Bicol Region. Para sa mga bareta ang Tatak Bicol, Angeline Dagta.